Good morning guys. Andito nga pala kami ngayon sa nasa probinsya kami. Nasa Daanbantayan Cebu. So, ngayon guys is naghahatid kami naghahatid kami ng renter dito sa Daanbantayan. Hi tita. Hi tita. Good morning. Shout out sa iyo tita. Nandito kami ngayon sa Daanbantayan Cebu, tapos may nag-rent kasi ng sasakyan, tapos yung asawa ko yung nagda-drive. Yung asawa ko yung nagda-drive. Nanood po ako tita Pert. Pero nahuli lang. Shout out daw. I love you. Sabi ng ko tita Pert, sabi ng asawa ko, shout out daw sa iyo. Nandito kami ngayon sa tita Pert. Hina kasi ng signal kagabi kasi parang babagsak yung ulan kagabi dito sa Daanbantayan. Nandito kami ngayon sa tita Pert, sa probinsya. May nagre-rent kasi dito sa van. Tapos yung asawa ko yung nagda-drive para may pagchicha naman tita Pert. Sabi nga ni Miss Inots, may pangchicha. So ngayon na lang ako nagla-live tita Pert kasi baka mamayang hapon pa kami uuwi. Shout out daw sa iyo tita Pert, sabi ng asawa ko. Maraming salamat daw po. Maraming salamat nga pala sa inyong lahat, sa mga sumusuporta sa akin. Huwag niyo namang kalimutan na natamsakan yung live ko. So mamaya guys mamaya tita Pert, ipapakita ko sa iyo kung nasaan kami, nasa tabi kami ng ilog. Hindi ko po alam kung paano mag-invite tita Pert. Ito pala. Views ko is 1 pa yung views ko tita Pert. Ikaw pa lang tita Pert. Ikaw pa lang yung views. Ang ingay ng mga aso dito tita Pert, grabe. Kagabi pa yun tita Pert. Nangaan mamigikan dito, may babaw dong. Balik mo ko daw. Pag
Ha? Iki adto eh. Okay, okay, okay. Tapos na po. First time ko mag-ano, Tita Pert. First time ko mag-live sa sa mismong YouTube na walang ginagamit na walang ginagamit na ano ba 'yon? Na yung StreamYard. Ang saya-saya ng mga premium kagabi, Tita Pert. Naggi-kamis babaw, nagpalit mig sigarilyo niya, yan nangaon mi dito pan babaw. Ay, di mo akon sa. Dili lang sa Tapos gumay ko ay taon. ana sa tilim. Tapos gaoy, di mo anak eh. Ana sa tilim alas 2. Ha? Ano sa tilim? Tapos yung mga anak, picture ba wala pa manglihok. Di mo sa si Kulas Lucas pagtulosan. Magpala ayo. Tapos Gikan mi babaw, nagpalit mo kog sigarilyos ingoy. Invite na ako sa GC, sabi ko sa mga hindi busy. Okay, Tita Pert. Thank you. Maraming salamat sa iyo, Tita Pert. Ang lagi-lagi manonood daw sa iyo si yung asawa ko, Tita Pert. Hello, Tita ni Joyhan. Thanks for joining to my live. Tita Pert, asa mas Tita Pert diha? Aray. Naman. Si Learn with Inots, Madam Inots. Muna siya Tita Pert. So, ito nga pala yung asawa ko, guys. Good morning, Hot Mama. Good morning din sa iyo, Tita ni Juhan. Good morning din sa iyo, Tita Hot Mama. Kapugi man good. Buyag manggod. Thank you. Thank you sa inyong lahat, sa mga suporta nyo, at sa CB Fam. Hello po sa Mr. Mohos. Hello daw eh. Hello po sa inyo, magandang araw. Maraming salamat. At maraming Skip tingin ko eh. At maraming salamat. So, nagpapasalamat po kami dahil umabot kami ng 1K subscriber dahil sa inyong lahat. Hindi nyo kami pinabayaan. So, maraming salamat. Huwag kang iiyak. Naintindihan mo si Scooby. Medyo bulol yung Tagalog ko. Tita? Wala gi signal diha. Why signal? Medyo bulol yung ko, Tita. Medyo lang sis, Madam Inots. Medyo bulol-bulol yung yung pagsasalita ko ng Tagalog. Pasensya na kayo lang. Sa? Kasi may malalabas na letra gayipin niya kaya mabulol siya. Sabi ng asawa ko, kaya daw mabubulol ako dahil may may Takas na letra.
May lalabas daw na litra dahil bungal po daw ako. Naintindihan mo sis, yung Bisaya kanina medyo lang sis Madam Inos. Kung naintindihan ko Bisaya. Maraming salamat sa inyong dalawa dahil sa inyong dalawa nandito kayo sa live ko ngayon. Ito yung nasa ano ko, Tita Pert at ano, at Joyhan. Ito yung nasa likod ko. Damuhan na siya, damuhan. So may konting words na the same sa Bisaya. Oo nga, yung taga Bicol may konting ano, yung taga Bicol may konting ano, yung mga salita na pwede sa ano, sa Bisaya. Isabela. Saan po sa Isabela, Tita Pert? Isabela Leyte? Southern Leyte. Southern yan na. Southern Leyte, Tita Pert? I'm sure pugi siya. Oo nga. Dahil maganda si ano, si Tita Pert. Mamaya po is ipapakita ko sa inyo yung dagat dito. Hindi kasi kami naliligo kasi wala po kaming dalang extra t-shirt. My mom can speak Ilocano. Bawlinte gid. sa Ilocano abawlinte gid. Magbag na ako maya-maya host may turo. Mag-BG na ako maya-maya host may turo ako. Okay, Tita Pert, no problem. At least pumunta ka sa ano, sa first live sa YouTube ko. Maraming salamat sa inyong dalawa dahil kayong dalawa lang yung nandito sa aking ano, sa aking live. Mabuti nga walang nagpaano ngayon, nagpatugtog para hindi tayo makapiright kasi palagi na lang akong nakakapiright dahil sa tugtog. Baby ko. Sige sis, Madam Inats, good day. Sige Tita Pert, ingat ka. Sana ikaw yung manalo sa ano, sa prim. No? 15 minutes pa sis din BG na ako. Kapag nagla-live ako sa ano, sa isa is ano, wala talagang viewers. Wala pa ako lipstick ngayon. Ano ba yun? Yun ba yun pag-pronounce? Lipstick or lipstick? Okay po. Yung pinipili ko, yung ano, yung may pinipili ako dun. May inano ako na 5 na person.
Sana hindi na lang sana hindi na lang ako pumunta dito kag gigaling mo bi. Ano po tita? Ano po yung tita Pert? Pasensya na talaga kayo sa sa mga salita ko dahil medyo para na akong si nito para na akong si Pacquiao nito. Medyo matigas yung pagtatagalog ko dahil Bisaya po talaga ako. Pasensya na po sa inyong lahat. Opo, ang gagaling talaga ng mga prem kagabi. Sinasabi ko nga sa sarili ko, sana sumali na lang ako. Tapos yung prim ko is papasok ako ng cemetery, ako lang mag-isa, char. Kaya rin ko ba? Nag-enjoy ako. Oo nga. Nanood ako kagabi Tita Pert, kaso hindi lang ako nanood ako kagabi, kaso hindi lang ako kasi busy lang ako kagabi kasi mm, ina kasi ng signal dito. Tapos yung nag-aantay talaga ako Tita Pert na magiging kahit 30 plus lang yung 30 plus lang yung manonood sa akin pero wala talaga. Bakit kaya? Wala talagang nanonood sa akin. Hindi ko alam bakit walang nanonood sa akin. Hindi naman ako pangit, hindi naman ako mataba lang ako pero mataba lang ako tapos bungal. Kapag magaganda, ang daming manonood. Pag bugal naman, dami naman manonood. Kasi sinasabi ng awat eh. Magpatawa anong klaseng Tita Pert. Aakyat kaya ako ng niyog. Aakyat kaya ako ng niyog tapos yun yung i-content ko, di ba? Noon is kinaya kong umakyat ng niyog kahit mataas pa yun. Pero ngayon na mataba na ako, hindi na ako nakakaakyat. Walang baboy na Kasi kaya tingog. ang baboy na unggoy. Nawawala na si tita ni Joyhan. Wala daw Tita Pert, wala daw baboy na unggoy. Sabi ng asawa ko. Kapal talaga ng mukha nito. Kagabi nga pala Tita Pert. Para na akong dito unsa ginay nag-Halloween. Para na akong nag-Halloween party dito Tita Pert kasi ang dilim-dilim, sobrang dilim tapos yung unsay pangalan ng Tagalog anang kuan? Suga. At yung ilaw nila Tita Pert is pula.
pula, tapos dilaw. Parang nag-horror kami dito kagabi. Natatakot na nga ako. Huwag lampas ng 1 hour ang 10 minutes. Ay, 10 minutes. Huwag lampas 1 hour ang 10 minutes. Mag 1 hour ka. Alis mo nga. Huwag lampas ng 1 hour and 10 minutes. Opo. May ano pa po ako. May 20 minutes pa po ako. Nakakatulog na lang ako kagabi kasi takot na talaga ako kasi parang horror talaga kasi yung van na driver ng asawa ko is dito sa likod, nandito sa likod diyan. Tapos yan yung likod ng van namin. Yan yung nasa likod ng van namin, ang dilim-dilim. Excuse me. Grabe, ang dilim-dilim talaga kagabi, Tita Pert. Oh, maganda talaga dito, Tita Pert. Nakakawala nakakawala ng problema. Kaya dito ako nagla-live, Tita Pert, kasi mahina signal kasi dito eh. Hindi maganda yung signal dito kasi nasa tuktok talaga ng dagat, tapos medyo lubak-lubak yung niya. Ito po yung niya, Tita Pert, yung place niya dito. Ito po. Yan po yung dagat. Nandyan po yung dagat at saka yung nila, yung cottage nila. Tapos may cottage pa doon. Tapos ito yung bahay ng may-ari na inistihan ng nagre-rent ng van. Tapos ito yung likod namin kagabi. Grabe, ang dilim-dilim. Hindi ako maliligo, Tita Pert, kasi wala kaming dalang extra t-shirt at saka shirts. Kasi yung akala namin is uwi na kami ngayong umaga. Tapos hindi pala. Tapos kagabi is tapos kagabi, Tita Pert, is nagpatugtog sila. Tapos hindi ako makasingit sa live. Hindi ako makasingit sa live kasi malakas. Tapos kagabi dito sa pwesto ko is ang dilim-dilim. Saan yan sa Cebu? Dito po sa Daanbantayan Cebu, sa Josephine Beach Resort. Nandito po kami ngayon sa Josephine Beach Resort sa Daanbantayan, Tita Pert. Tapos yung dinaanan namin kahapon, Tita Pert, ang dilim-dilim din, wala ring ilaw. Tapos para siyang horror talaga na lubak-lubak yung daanan. Hi, welcome back. Tita ni Joyhan, shower out. Shower out sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong suporta. Walang sawang pagsasalamat sa inyong lahat. Dahil hindi nyo ako pinabayaan sa aking journey. Char. Kumusta naman COVID dyan? Ano ba yun? Election kasi ngayon, Tita Pert. Tapos wala nang COVID, Tita Pert. Grabe. Nung pumunta nga dito si Pacquiao, grabe, ang daming tao na
na pumunta sa kanya. Tapos tabi-tabi sila. 'Di ba bawal yun dahil sa ano natin ngayon sa pandemic. Tapos yung ano dito Tita Pert, yung dito sa Cebu is medyo konti na lang yung positive, medyo may dalawa or tatlo, or sa sunod na araw may dalawa na naman. Yan lang po. So hindi kagaya noon na palaging ngayong araw na to is may 800 positive COVID. Sino ba boboto na presidente? Hindi ko po alam dahil nag-aano pa kasi kami kung sino yung iboboto namin, Tita Pert. Nalilito na kami kasi si Pacquiao kasi is ang daming natutulungan, tapos si Bongbong Marcos hindi namin alam kung ano ba talagang ganap kasi hindi pa kasi siya pumunta dito. At si Lini naman is pumunta siya dito sa Cebu. Tapos yun arangkada. So yung ibubuto ko talaga gusto ko talaga si Sir Manny kasi gusto ko siyang gusto ko talaga siyang nako, kunti na lang yung load ko. Sino ang first choice mo? Sino ang first choice? Ang first choice ko, Tita Pert, ay This choice. ang first choice ko, Tita Pert, is si Manny Pacquiao kasi di naman natin maano kung yung marunong ba siya or hindi ba siya marunong. Tapos yung isa, Tita Pert, is yung isa is si Manny Pacquiao is bakit di natin bakit di natin subukan si Manny Pacquiao, di ba? Kung ano talagang ganap niya. Kasi marami na siyang natutulungan dun sa kanilang bayan. Tapos pag makatulong siya dito sa Pilipinas, di ba? Baka di ka abuti ng 1 hour. Oo nga, Tita Pert, baka hindi ako abuti ng 1 hour. Sana hindi pa ito maubos. May 50 na lang ako. May 50 na lang ako, Tita Pert. Per 50 MB. Sana hindi maabot pa to hanggang mamaya. Ngayon, nakaka-live ako ngayon, Tita Pert, kasi wala kasi nagpatugtog. Lahat naman ng tatakbo tumutulong sa mahihirap eh. Hindi ko po alam, hindi ko po masasabi na ganun. Nalilito po talaga ako kung sino yung ibuboto namin. Kasi yung iba may Lenny, tapos yung iba may Pacquiao, tapos yung iba may Bongbong. Nalilito na talaga kami, Tita Pert. Kung saan ba talaga kami. So, sa'yo po, sino po yung ibuboto nyo? Ay, may pa po ba dyan? Ako, laan mo kung sino buboto ko. Yung iboboto nyo po, patay, naubos na yung data ko. Nauubos na yung data mo araw-araw, patay.